Magandang hapon po sa inyong lahat. So, welcome po sa ating Biggie Organic Farming System. Okay, sa mga first timer po, you can visit our Facebook page sa Biggie Organic Farming System. Please subscribe also sa YouTube channel sa Victory Global by Joel Encarnacion. Or search Victory Global or Biggie Organic Farming System po sa YouTube. And do subscribe, share, and click the notification para at least maging updated po tayo sa ating mga upcoming updates and presentation patungkol dito sa ating BG Organic Farming System. So welcome po kayong lahat sa ating presentation for today. So ano po ba yung ating topic for today, no? Our topic for today, itong napili natin, ito yung backyard piggery or hog raising, no? Ito actual pong presentation to na galing sa ating mga nag-use ng ating produkto ng ating BG Organic Farming System, no? So ayan po yung ating pag-uusapan natin ngayon, presentation for today, yung ating actual backyard hog raising, no? Isa sa mga nagtangkilik sistema. So siguro hindi ko napagtagalin, no? Let us welcome our one of our users ng ating Victory Global Organic Farming System sa kanyang backyard, no? Ito yung may pre-range, no? Yan yung pre-range. So, yung mga materials na ginamit niya dito, talagang yung mga nakikita lang sa paligid, halos konti lang yung kanyang ginastos sa kanyang fencing o sa kanyang mga sa kulungan. So, magigyan po natin siya. Yan. Presentation. Ito po yung sistema ng Victory Global Farming System Piggery Farm. At makikita po natin na ito yung panibagong sistema ngayon na ating ina-adapt. At ito po yung halos kadalasan na ginagamit na ngayon. Ito po yung babuyang walang amoy, walang liguan at babuyang gala. Kung makikita natin yung beadings, hindi ko siya nakasiminto. Kung makikita nyo ay rice hull at saka sawdust. So, bakit po sawdust? Kasi ito yung paraan na matutulungan natin at malaking tulong itong sawdust na to para maging ma-absorb niya yung mabahong amoy. Pagka nahalo po yung dumi, yung baboy, ma-absorb niya at matatanggal yung amoy. At malaking tulong po ito
Kasi dati po na yung sistema natin na kasiminto, madalas doon may sakit yung baboy natin. Kaya pinalitan natin ng rice hull at saka puso dust. So, maraming nagtaka bakit mayroong wallowing fan o kaya mayroong paliguan sa loob. Kasi napaka-importante yun, yung baboy kasi hindi pinapawisan. So, pag time na mainit yung katawan nila, dyan lang sila ano, maliligo at saka magbababad yung katawan nila para mawala yung init ng katawan. So, sa ganitong sistema, unang-una, sa Victory Global Farming, meron po tayong produkto na nakakatulong sa paglaki, pag mapabilis yung paglaki ng katawan nila, yung timbang nila. So, ang target natin dito sa ganitong sistema, gamit yung produkto ng Victory Global, ay matutulungan natin sila. Kaya natin i-hit yung timbang nila na 100 kilos live weight up to 120 in just 3 months. So, ayan, ito po yung edad nitong baboy na to ay nasa 3 linggo pa lang. So, kung makikita natin, halos, ano, malalaki na sila. So, ayan po yung propobiotics natin, yung timpla natin na hindi natin kailangan yung mga antibiotiko, yung mga injection na yan. So, hahalo lang po natin dyan sa tubig na yan, drum na yan. Yun po yung inumin yung pinaka tropobiotics nila. So, yan. Makikita mo, may galaan din sila pag may time na lalabas sila. Kasi ang purpose po nun, importante yung baboy na makagawa ng kanilang natural behavior. Magbungkal sila dyan. At importante yung araw na may initan sila kasi yun yung vitamin D at yun yung nagtatanggal din ng mga bakterya. Yun yung disinfect ng mga bakterya. So, makikita mo, mayroong nakagala. Yun yung baboy natin. So, malaking bagay ng gayong sistema na iba dun sa conventional. Kasi sa conventional, nakasiminto, nakakulong. Madalas po yun ang sakit ng baboy. So, ito po yung produkto ng Victory Global. Ito yung microbial inoculant. Ayan po yung tumutulong sa kanila para mapabilis yung paglaki nila. Ahalo lang po natin dyan sa tubig. So, kaya natin i-hit yung 100 kilos in just 3 months. So, malaking bagay, nakakatipid tayo dahil sa sistema ng Victory Global, tuturuan din tayo paano gumawa ng mga natural feeds. So, kakunti na lang ang gagamitin mo na commercial, o it's up to you kung gagamit ka ng commercial. So, tayo dito, tuturuan tayo paano gumawa ng natural feeds. Starter, natural grower, at saka natural finisher. So, malaking bagay, nakakatipid na tayo kasi yung mga farmer, yung kailangan natin. Unang-una, nakakatipid tayo. At saka yung baboy na hindi sakitin. Yun po yung sistema. So, napaka-importante po yung space requirement ng baboy. So, kailangan yun, hindi naman pwedeng maglagay ka ng marami. So, itong kulungan na to is 5 baboy lang to sa isang space na to. So, hindi po pwede tayong maglagay ng sobra kasi pag overcrowded, madalas yung nakakasakit yung baboy. So, yan po yan. So, ito, panglimahan din na baboy. Ayan. So, ang requirement po ng baboy sa kulungan nila is 1.5 square meter per pig. O 1.5 to 2 square meter. So, sa roofing din, mayroon din tayong sinusunod sa roofing. Ito po yung recommended talaga namin sa Victory Global. Ito yung semi-monitor. Pwede rin tayo mag-design ng
shade type at saka monitor type. So ang pinaka-recommended talaga ng Victory Global is ito yung semi monitor na mayroong naka-sa mayroong butas na daluyan ng hangin diretso dun sa kulungan nila. Yun. Yun yung pinaka-recommended para sa magandang ventilasyon. Napapasok yung hangin dyan saka diretso dito para magkaroon ng magandang hangin yung baboy at matamaan ng magandang hangin. So itong kulungan ito, medyo mataas lang nga lang ito, itong paggawa. So mas maigi kung mas mababa-baba pa dito. Na hindi masyadong mataas yung ano, yung pagitan tsaka yung file ng hollow blocks kasi importante maka pasok yung hangin dito at saka diretso doon sa taas na may ano. Ayan. So yun po yung sistema natin sa Victory Global. At nakita ko napakaganda talaga yung sistema na ito dahil unang-una hindi ka matipid sa gastos. Hindi ka na nag-antibiotics o kung ano pang ibang ini-inject nila. So tayo, puro natural yung ginagamit natin. At saka malaking tulong na to. Sobrang nakakatipid talaga. At dahil natulungan tayo sa produkto ng Victory Global, mapadali yung negosyo natin. Ito yung the best business. Kapag gagawin mo itong babuyang walang amoy, walang liguan, at baruyang gala. Matipid sa trabaho kasi siyempre hindi mo na paliliguan yung baboy. Kapag may dumi dyan, pwede mong kunin at pwede ka rin magtanim. Lalagay mo yung dumi nila doon sa tinatanim mo. So walang nasasayang. Pati dumi ng baboy magagamit mo. So, makikita mo talaga maraming nagtaka bakit yung baboy na sa Victory Global eh wala talagang amoy. So siyempre ginagamitan din natin ng pang ano niyan. Eh kung yung mga wallowing fan na yan tsaka yung paligid ng kulungan, meron tayong ini-spray para tanggalin natin at neutralize natin yung amoy ng kulungan. Yan po yung sistema ng Victory Global. Talagang napakaganda. Ayan. Okay, welcome sa ating video organic farming system, yung backyard organic hog raising, no? So yan po yung ating presentation. So sinabi na ating presenter, no, yung paano yung paggamit ng gawa ng hog raising, no, convection type yung roof. So nakauwang yung parang ganyan, no? And yung kulungan niya merong swimming pool, so walang ligo-ligo na yun. Okay, ibig sabihin ang baboy kasi wala siyang sweat glands, kaya kailangan niya magtampisa pag nainitan. So ang ginagamit niyang beddings is yung sawdust at the same time yung rice hull. So, may timpla po tayo doon sa previous standard presentation natin. Nandun yung beddings presentation, no? Ano pa? Doon sa pagpapainom ng probiotic, gumawa siya ng kanyang drinking solution. Nakita na natin yung isang drum. Doon niya na hinahalo yung ating full harvest microbial inoculant solution. So, drinking solution po siya, no? So, yun. The same time, merong galaan, ibig sabihin, pre-range. And yung kulungan, nililimit lang niya sa 5 para yung paglaki, hindi, kasi pag marami po, naantala din yung paglaki. So, at least merong siyang enough space dun sa alaga niyang hayop. So, 5 baboy lang, per kulungan lang yung ginamit niya. So, ano pa, yung disinfectant. So, yung probiotic solution natin, lalagyan niya ng suka. So, i-spray mo yan sa buong kapaligiran for disinfectant. So, kung gusto niyo rin matutunan yung sinabi niyang paggawa ng sariling feeds para lalo tayong makatipid, you can comment below and ask for yung solution sa
sa starter, grower, and finisher, no? And, ayun, yung mga amendments kung sakaling may magtae, yan. Ano pa? Kung sakaling gusto nyo na tarig ang gawing ang kulungan nyo, hindi yung ganong bed raising, no? Pwede rin po. Kung gusto nyo simento, pwede rin po. So, lalagyan lang nyo lang ng tatlong aula yung inyong septic tank na pagdadaluyan ng solid and liquid waste. So, yung unang hawla, yun nandun lahat yung mga solid and liquid waste. Tapos, meron siyang imbudo para sa lagusan ng tubig sa pangalawang hole o butas, yung septic. And then, yung pangatlong sala na meron ding imbudo, yung po ay very clear na po yung water nun. At pwede nyo na pong gawing fertilizer din sa mga halaman din natin, no? So, yun po yung tinatawag na zero waste natin sa pag-aalaga ng ating baboy, no? So, yung mga solid waste nyan, dinidecompose yan using our solution also. Ginagawa rin nating organic soil mix din. So, lahat yan, may pakinabang, hindi tayo nagtatapon ng basura. Okay, nire-recycle lahat natin yan. Okay, kung tawagin yan, symbiotically recycle, no? Recycle lahat yan. So, walang natatapon lahat yan. Lahat yan, even the waste and liquid and solid waste, napapakinabangan natin. So, balik tayo sa bed raising, yung mga dumi yan, pwede nyong gawing fertilizer yan. Okay, with our solution. So, just comment below. Okay, maraming salamat sa nakinig. To God be the glory. Hanggang sa muli, next week, kakaroon ulit tayo ng live presentation dito sa Facebook and YouTube live. So, please subscribe in our YouTube channel. Andiyan po yung sa baba, yung ating pangalan, no, ng ating YouTube channel, saka yung ating Facebook page na Video Organic Farming System. Please like and share and send notification para ma-update po tayo lahat. So with that, thank you very much and God bless you all.